Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulol. At ngayon, maglaro tayo sa mga pinaka-paborito nyong laro. Ang tumawa ka, talo ka, 81, 81. Napakasimple na lang laro. Pag naubos ang mga buhay ko na to, talo tayo. Ang ating parusa ngayon ay babasahin ko sa sarili ko nito. Pag natalo na naman tayo dito. Marami nagsasabi na di mo na sineseryoso pa yung paglalaro ito, tumawa ka, talo. Untog ko sa mukha mo to eh. Pero ayoko naman talaga matalo. Siyempre yun nga ang competition na ito. At inagad simulan na. Yan kay Alric. Happy Father Days. Happy Father Days. Ano kasi reaction niya? Shy type siya bigla. Hindi mo bigla siya hinit-hit. Man, hindi ko alam. Basta at least marunong siya mag-MS. Galing yung Spider. Ayaw ko marinig ang ginawa mo, no? Nalulungkot si Tom Holland ngayon sa bagong movie ni Zendaya. Rest in peace. Sa dignidad natin. Sunod, galing kay MG. I keep dancing on my own. Sabi daw nila, puntahan nyo daw yung Mayon habang mauso kasi minsan lang daw naman yun magganon. Siyang magandang natural phenomena na sana ipuntahan nyo. Nag-upload din ako sa YouTube nung isa pang edgy na nangyari sa submarine. Well, sa submersible. Ginalagay ko lang yan para sa meta key na malungkot yun nangyari. Tulad ng mga ganitong klaseng phenomena. Nod. Wow. Laki naman ang kwarto. Dito sa ginawa ni Mamay. Naku. Ba't ginawa mo itong ano? Doormat? Naku. Ano marumi? Pang sa keyboard to eh. Ba yan? Mahal na isa niyan. Para mga 500, 800 yan eh. Napakamahal ng rad mo. Ginamit. Pang ano to eh. Lalaban mo na yan, boy. Wala na yan. Kasalanan mo yun. Hindi mo inayos eh. Hindi naman yung pang ano eh. Pantao na yan. Alam ko natawa nung nakita ko walang rag yung chinelas niya. Doon lang. Walang gaming mat. Sunod. Galing kayo. Huwag mo papanoorin to. Well, wala akong pake. Panoorin ko to. Mami, ito sabon. Aba, pinabili lang kita ng sabon. Nagsapatos ka pa, ha? Pakialam mo. May mga kaibigan ako eh. Bakit pa? Sunod. Galing kay Badel. 10 mga daliri. 10 mga daliri, kamay at paa. Isang daliri niya, parang isang tao na. Mukha siya yung, yung mga caterpillar yung sa show. Dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na. Mga masarap pang kain mo araw-araw. Sunod. Kung di mo na yung context nito, huwag mo na alamin. Lalo nasa Facebook page natin, gusto nyo yung konteksto dyan. Okay, okay na. Sunod na. Itong humor na to. Galing kay James. Okay, sunod na. Hindi. Sunod. Wala, kanina to saklay. Oh. Scars, takot na akong masugatan. Mga dating luha ko ay napunasan. Buti na nga lang ay nagawang takasan. Mga dating mag-isa ko pa nilaban. Mama is so perfect. Ikaw bakit na dito age nyo ngayon? Ano ba to, ha? Well, naghahanap sila ng bubuo sa kanila, sa kanilang puso, okay, at isipan. Sunod! Hype kayo lahat, dadalhin nyo pa ako sa impyerno kasama nyo, galing kayo Rome, iwasan ng earthquake yung hindi nakakatawa, gumigil. Okay, makikinig sa K-pop na profile pic talaga eh. May kasalanan ng lahat eh. Pareho naman sila, si Gio at si Momo. Gio stan pa rin ako. Pero mas gusto ko tong nandito sa baba, yung mga sinabi niya. Sunod, ganyan ang humor. Wala kang magagawa, may dark humor. Well, this is stupid. There's no room up here. Mapap sa SpongeBob to, di ba? That's what we've been trying to tell you. We've been stuck up here for 3 days. We told you we wouldn't fit in. Hindi. Sunod. Ang tampal po. Iba paluto na natin itong mga nabiling tampalpuke dahil unfortunately wala akong talent dyan. At susundin na... Okay. So alam natin na ano siya, hindi siya homosexual. Wala siyang experience ang dito. suggestion ng mga tindera at suki sa palengke. O sa kala ko PH kayo nasa likod eh. Diyan. Sino na yung kaliskis ng tampalpuke, tanggalin nyo na muna para madali nyo siya makain. Okay. Tama. Mukhang ito yung favorite ko mga paps kasi maalat pero manamis-namis. Tama. Yung medyo masibo-sibo na tampalpuke, pinakamasarap. Tama. Oy, sino yan? At may multo doon. Titikman itong tampalpuke na ginawa nga paksiw. Paksiw.
Ay, asim yan. Gising ka dyan. Pag umiinom ka, pasok mo sa kwarto, may tampal poke. Asim yung tampal po kay parang... Man, ang galing na talaga gumawa ng content, idol. Sunod, galing kay Akimo to. Accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of our Lord Jesus Christ be with you all. And with your spirit. And now it's time for you to share that peace to one another. Peace, man. Peace. Ba't yung ganun sinabi? At school si Pada mo. Taglam na isang buhay dyan, leche. Ayoko mabasa. Kita mo yung pagtitimpi ko, yung wala kanina. Tagliran! Tagliran! Oh, puja! Sikmura! Si Ipong, makunot. Makunot ulo, chi. Kulang pa pala, kulang pa. Dito tampal po, suntok po kayo na to. Ultimatum pa. Ay, ultimatum. Sa baba, ng baba. Patusok. Sa may dibdib. Sa may Dibdib? pasok sa sikmura. Bayo. Ano sa bibig? Buto, sobrang tito ng gano'n. Hindi pa nakat yung mismong pagpindot niya ng stop. Idol ka talaga. Sunod! Halika kay Trisha. Ayan. Since luto na naman to, hindi na natin ito ipiprito na matagal. Ang gusto na lang natin mangyari. Ano ba sa mga luto ngayon? Baka masarap magluto si Nino Ren Tampal Poke. Sunod, galing kay Neil. Oh, meron ka ng kape! Para kanino ka bumabang? Oh, tiyan, sarap niyan. Pampagising. May kasabay na yung itlog mo at tampal poke, di ba? Kala ko mababasag na naman, di ba? Laging nalalaglag yung pan. Sunod, galing kay Pinkman. Gandang carbonara. Carbonara. Sabi na sa mga pagkain ngayon. Dami sobre ah. Solid tong carbonara mo. Mga piko na sa inyo si Kuya. Parang feeling ko sanay na sa. Ay puta. Sayang carbonara mo eh. Balitang-balita, dalawang lalaki pinagsasaksak ng kalbo. May tira-tira pang carbonara sa pagkainan. Kumain na lang kayo ng tampal poke kaysa pagtripan nyo yung tropa yung kalbo. Sunod, kay Yami Maku. Naglaro yan. May practice yan ng subway surfing nung nakaposas pa, ginagano'n-gano'n niya ng baba niya, diba? Gano'n siya kumain din ng tampal poke. Sabi ko lahat nag-interconnect. Sunod. Kala ko yellow ko siya adapter na sobrang random. Sunod. Galing kay Emmanuel. Drip check. Balitang ina, 24 oras, mainit ang drip. Ba't naka-zesto pack pa? Itiran mo naman kami ng eabab. Sunod. Nagprito na nga siya ng tampal po. Kaya ang hirap niyan, yung lahat ng kaliskis niya nakadikit na dun sa lutuan. Okay lang. Sunod. Sa init buksan ko nga tong bintana yung 4 kong kasi. Hindi nga submersible. Okay, muna natin eh. Ano wag gamiting spill ito ng mga insurance companies. Pero sunod, nag-MG Redemption. Oh my god. Sobrang edgy nyo talaga ngayon. Diving at Subic Bay was a mistake. Nalala ko tuloy yung laro. Yung horror game na naglalaro ka lang ng submarine. Oh my god. Bigati. Controller ba yan? Sunod. Sabi kay Dima Hoods. Magsiyo po ang lahat. Dinumihan mo pa. Ayon sa Isaias 21:4-18. Ba't may demonyo dito? Nag-ano ng misa? Yung post pala niya, alam mo, nakainom na eh. Kaya kailangan nyo ng dasal sa mga pinapakita nyo sa akin eh. Ang ganda nung Nike nila eh. Parang Bluetooth. Sunod! May mas kahawig ka po. Yellow na larva. Yung yellow na larva, charis. Ay, oo! Paulit, alam nyo guys, paulit-ulit na ninyong sinasabi yan. Hindi ko naman... Kamukha ka niya yung laging nasa mga meme edit.
Hindi na kailangan ko makita yun. Alam saan galing to eh. Kung meron sa animation na to eh. Meron mga relationship pa yan ng mga memes eh. Ako basta hindi ko alam. Galing kay Pinoy Crazy Videos. Oh ma... Siya nga ba yan? Well, siguro tropa niya to. Pili ko naman siguro tropa niya to na kanya-kanya nga kasi yung humor. May kanya-kanya tayong paraan ng pag-intindi sa isang masamang pangyayari. So, ito siguro sa kanila. Sunod. Pati mas may mixed signals. Well, mas okay na yung ganyan mga signal kasi yung hindi narinig, yung hindi na-pick up doon sa Ocean Gate, diba? Yun yung mas makakalungkot doon. Sunod. So, ano sa lato-lato nyo? Mahirap yung ginagawa niya. Sa mga geto ko natawa dito sa mga edgy na pinagpapadala nyo, hype kayo. The gains for releasing Catching It mid-air will be so minimal that the risk is not worth taking. Do this stuff with a real dumbbell to decrease the cost and face of fuck up. Well, basag naman yung sahig mo. Lagyan mo kasi nung gaming mat. Kulang ka nung gaming mat. Pag meron ka ditong mousepad, okay na yan. Sunod. Okay, tagal mo na isang buhay dyan. Hindi, unti na lang. Kali kay Ryan. Sir! Yes, sir! Kaluwas kanan! Kaliwa sa kanan po siya, hindi sakit na yun. Right. Kaliwa sa right. Yes, sir! Understood! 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 Okay! Idol, salamat, Commander. Commander Bislig. Maraming salamat, Sunod. Ubog fried rice. Kailangan sa akin may kamatis. Uy! Gising ka niya, hindi mo na kailangan ng kape. So, tinuloy pa niya. Merong ano yan may mga fragments pa yun ng ceramic, hindi yun safe. Kumain ka lang ng tampal po kasi kumain ka yan, delikado yan. At least yun maalat-alat lang. Ano ko random mangkok para maiwasan bilin. O nga, hindi ko lang paano bigla nagkaroon. Ang lakas ka ng gano'n ni Kuya eh. Paigpit lang kasi yung bandana sa ulo niya nung ginawa niya na sobrang siya sa lakas. Sunod, galing kay Rod. Ay! Yung salamat, wholesome din. Dahil wholesome yung yung mismong kanta. Kasi medyo malalim-lalim din yan eh. Medyo malungkot din yun eh. Oh, legit nga to. Kaya sakto yun. Copyright ito. Ayoko makapiright. Kaya isusunod ko na ito. Taas na. Sumat. Yung back to church ka na pero TikToker ka. Wala na. Nasa impyerno na yan. Nilagay sa impyerno mga TikTok. Sunod. Nakita ko na ito dati. Mga matitigas sa larawan. Gusto ko yan, matitigas sa larawan. Sunod dati niya. Literal lang matigas to. Tampal po kayo. Tago mo yan. Ayoko nakikita yan. At may pinapanganak lang na sanggol. Sunod. May pa-aerial shot Tuwang-tuwa siya sa drone niya. Yes, saya-saya. Ano nangyari? Sorry, naawa ako sa kanya. Sorry pre, sorry, tinawa lang kita. Pero talagang mga tawa na lulungkot ako pagkatapos eh. Parang yung mga kaninang edgy nyo na mga memes. Parang genuinely masaya siya eh. Yung nalungkot ako eh. Yung broken ka tapos pinayuan ka ng pide. Okay lang yan. At least meron kang financial advisor, di ba? Huwag ka nang gumastos niya. Mahal yan eh. Mahal yan natin. Pag bumili ka pa niya, kumain ka lang ng tampal po kayo. Mas masarap pa. Sunod! Yung machine with beatbox. Hey! Hey! Tumatagaktak sa bilis, may pumapalakpak. Abutin natin na lang, itibok ang pakpak. Lahapin ang halimuyak ng mga bulaklak. Ako'y paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibiganing gamo-gamo. Damn, wala pang dryer yan. Paano pag may dryer na? Bato-bato sa langit at tamaan mo magaling. Wala na kasi bako, baka lalo kong pumakin. Pero okay lang, di naman kami makasukalo sa babay kasama na parang nakirupalo sa pinong gitara. Alam mo, ikaw lang ha. Labanan tayo, beatbox, washing machine. Mga matalo ilalagay sa loob ng washing machine. Sunod! Mahirap talaga yung makahanap. Tapos siya walang trabaho. Naanihin ka ng aanihin. Lalo pag nasa trabaho ka, pupuntahan ka pa ron. Talaga. Nager. Kaya lang kailangan. Nager. Maitim po ba siya? Oh my God. Ano tawa doon? Nasukot ako doon. Hayop. Literal na talaga hard R eh. Hindi yun hard A eh. Sabat yung katawan ko doon. Sunod! Commander!
Sabi salamat ay yung serbisyo. Manakot ka pa ng mga TikTokers, yan ang gusto ko. Ayoko na, please. Ano to? Hindi! Isa na lang eh. Bad trip naman hindi. Dalawa na lang ako eh. Bakit di na lang kasi ako ang minahal mo? Ano yung last? Okay, tigil na natin doon. Sige, tulad ng pinangako ko. Ngayon, ang dami pa nito. Ayop kayo. Sabi na kasi lagyan ko doon ng parusa. Ito parusa nyo. Ngayon, para malinis na yung mga nabasa ko, mga napanood kong videos. Ngayong tumawa ka, talo ka. Ito naman na like, share sa mga mahilig tumawa sa masama nyo. Press mo yung subscribe para wala mabakala. Ang lamig!